Ay, sad news mga idol. Sad news. With a little bit of good news. What's up mga idol? Okay, so naabot na midari ron sa Pantukan Oval Ground sa King Elementary School. So tonight is November 16. Arrival sa tanan mga riders. So naibanda karon nga among enjoy. So ugma ang main event. So karang gabi una is mag-enjoy me. So before me mag actual event ugma. So tara. Purpose ani is to raise awareness and advocacy. So kailangan na to magpapansin sa public kani kinabuhat na to. Although daghan kay naglagot sa tuwa pero wala sila kabalo na ay mga grupo nga pareha sa tuwa nagaduso og maayo nga tumong. Padulong ni sa mo room. So na sila i-prepare there is sa King Elementary School. Dari mag-stay for the night. Wow. Okay kayo. Ano mong balay? Okay, mo ni mong balay for the night. Sa grade 4 na classroom. Nindot kailang classroom na ay sariling CR. Hindi kailangan class nilang CR mga idol, no? Limpyo tayo. Woo! Good morning! Good morning! Yes, nangabot na. Daghan na kayo nangabot na mga riders. Tanaw na to sila. Klase-klase mga motor. Itchy boy! You're here with my vloggers. introduce yourself. DUSC. Oy, Tabunan to rin, tabunan. masarap. Yes, hello mga idol. So during the area is scanning of barcodes. So each participant is kailangan ma-scan ang barcode nga nakadikit sa ilang helmet. So una kadaghan mga idol ang nagpila. Yeah. What's up mga idol? I encountered with an unidentified flying object. Walking. Yeah, shout out. Biyahe with Ken. Hey mga idol, support na to si Ride Camera Action ha. So please do check out my channel, Yes, Ride with Ken. Biyahe with Ken. So let's support, so sa mga idol na makakita nito, please support Ride Camera Action. Yes, Support tara. natin yan. Suroy ta. Tara. Muna yung balay. Ano yung mabalay? Ganda ako. Vlogger mo na siya. Uy. Hala, uy. Uy, vlogger oh. Oh, dahil bisita.
Dahil bisita dol ba? Sa ng papakawan na niya. Okay, once again. Question mark. Ay, sabon na to. Kuha na siya. Natay target 6,000 participants. Ato ang target. Pero sa makita ni mo Rondol, abot kaya 6,000? Ganda. Makabot ang 6,000. Ay, selfie. Oh, ato sa ning kumusta ho itong mga bisita? Vlogger na to. Ha? Vlogger na. Kaya yung mga tao, bakit muna dyan sa taas? Okay, tara dol. Tingnan natin yung scanner. Scanner? Scanner? Yeah, scammer. Scammer. Hindi na sumunod na. Dara, kilit. Saan natin yung scanner? Oh, kana sila mga idol. Each helmet na nakabutang barcode sticker. So, kailangan na siya i-scan para counted. Two. Hi, partner. Picture nito. Ay. Hey, mga idol, nakasulod na jud mi. So it's time nga kami mo-appeal mi sa linya. Yes. Hilbit na mga minitan. Kita. Yan. Ang pangutana maabot ka anig 6,000? 6,000 ha? Tapos gawas. Oy. Gawas dagan kini ron. Oh, sa may tanaw ni mabot ng 6,000. Murag sobra man ata. Oh, Shout out kay Aya na. Nawala na po ng buto. asa to man. So tara mga participant on silong. Nasa shade. Napo dito sa Pikas. To. Wala man butot. Asa mo? Napo dito ang dapita. Tara. Napagit sa tower oh. Pero mga idol, natulat na lang ta sa results sa counting kung maabot ba kita 6,000. Ang problema karon mangita ta og kasilungan kay og taan ni. So ang flow for today's event mga idol is kini siya. Humana mag-scan, sunod na halos tanan. So wala to na to ang result, ang official count. Pagkahuman na mag-motorcade daw ta. Motorcade, painit na pod. Pantukan to Davao. Oh, 30 minutes lang. Humanana is ang ato ang main event jud karong adlaw ang World Day of Remembrance. Para sa to ang mga fallen brothers on two wheels. So natay candle lighting on yan, natay gamay program para i-remember sila ng mga limpanaw tungod sa road accidents. So tara, silong ta, silong. Hadlok mangitom ning mga itom da ano. Kaysa na pag-abot sa time na nakanak nila. So, okay na, wala yung pamupana o suggestion. Ay, sad news mga idol. Sad news with a little bit of good news.
Ingon ni chairman. This is the last WDR sa Tibok, Mindanao. Pero the good news is every municipality or every city is conduct gihapon every 3rd of November ang World Day of Remembrance. So tara mga idol, check na to ilahang counting sa helmet. So helmet na lang ginaihap karon, wala na i-appel ang mga riders. Mas nakapagutay dako nga buhaton nga kampanya. Side na sa titulo ang 3rd Sunday of November na i-celebrate World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Dito na mo mag-celebrate sa inyong respective na cities o municipalities. By next year, mag-iyahay na ito og celebrate. Ito, sa last. Suportahan na ito ang government sa ilang programa. Kana. Kaya sila na ang mag-initiate ani dito sa mismo sa lugar na to. Dili naman tayo magkita-kita pero naagyan pong tayo buhaton nga lakang. So mas dako ang atuang impact na maitabok ang mabuhat na kay every city or municipality. Dili lang kay isa ka lugar, kundi every lugar dyan sa every region sa Mindanao, Luzon o Visayas. National Day of Remembrance for Road Traffic Victims, survivor ug ang ilahang mga bereaved families. So next year, hopefully, synchronized WDR ang mahitabo. So coordination lang gyapon ta. Ipadayon na to kung unsa na itong ginabuhat. Familiar mo sa Mindanao Motor Rally Adventure Iron Bat Challenge. Ako tong gitawag nga El Capitan, the mastermind. Okay, humana daw ang counting. Atak na, kuha na to tong helmet. Ayun. Break nyo na itong record. Ha? Oh sure, oy, joke ra daw to. Joke ra daw to. Joke na ito. Minimal. Joke na to. Way klaro. Joke na. Daghan ba yaw? Joke na. Sure, joke na ba ito? Oh. Sige. Since ano pa po diha, naman mo kan tila, dumano na to ni. Pwede dagdagan na to itong mga kantila. Wipe. Doon ato iturong kung asa ka nag-indot. Kalayo. But be careful, wala yung mag-damage, baliho, bantayan ang mga tao sa likod, inyong gamit. This is the main event mga idol. The World Day of Remembrance. It means Our Heavenly Father who art in heaven, we thank you prayer. so much for this day. Bisag ingani kainit, dili kaya sa lawak. But even to the club, nga nawad-an po o mga membro nga wala nakapangandam. Ikaw mag-comfort, ikaw mag-supply, ikaw mag-hatag sa tanang gikinahanglan. And Lord, bisan sa mga naguna na mo, we know we can't do anything about it anymore. Tungod kay hitabo na apan salamat. Na this can be a lesson for us. Nga bantayan na mo among hunaw-hunaw permi ang advokasya nga amo ang ginapaglaban. Advokasya Ginoo nga disiplinado nga driver, nagarespeto sa mga laing-laing mga sakyanan o tao or nagaagi sa dalan. Advokasya nga motabang sa mga nanginahanglan o tabang, financial in-kinds o bisan unsa nga tabang Ginoo. Nakita na ko, na-experience ako personally, Lord, sa mga writers, naghatod o ginabang sa naninugan, sa makilala, sa Davao del Sur o sa South Cotabato. Thank you for using them and using us more para pagpadayon pa niini nga kausa, niini nga alyansa nga kaayuhan para sa tanan. Tapos kada kang helmet nga wala. Wala mga helmet o doesn't found.
Mga idol, ito nga to ng amigo si Bibi Bungot of Clutch TV. Tama, ulit na ka? Vlog pa may. Clutch Oh, TV. paminaw mo sa IFM 93.9. Oh, O Clutch TV, like and subscribe. Daghang salamat. Bibi Bungot. Di basta-basta. Hindi na ta.